So, yun mga kauragon. Nandito tayo ulit sa sa Pure Good, Paso de Blas. Nandito ulit yung biyahe natin ngayon. So, medyo tumila-tila na yung ulan ngayon mga kauragon, no. So, halos 2 linggo yung yung ulan. Gawa ng bagyong Igay tsaka ngayon yung bagyong Falcon. Shout out sa inyo mga bagyo kayo. So hirap gumalaw, hirap lumabas ng bahay. Laging basa sa ulan. Yan lagi ako may kaputi. So ipapakita ko lang sa inyo mga kauragon yung dati kong unit. Ito yung dati kong unit. So bago ako lumipat ng trailer at lumipat ng biyaheng Bicol. Papakita ko lang sa inyo kung ano na itsura nung yung bago kong unit dati. Ay, yung dati kong unit pala. Bagong unit dati. Kita ko lang sa inyo mga kauragon yung labas niya. Wala na yung mga secondary side mirror niya. So ito na, bangas na. Buti hindi nadali yung ilaw nito. Ayan. Ito step board, palitan na rin ito buo. So sinabitan daw ito mga kauragon. Sabi nung naging driver nito, sinabitan daw siya tapos tinakbuhan dito sumabit. Bale sinabitan daw siya ng trailer na walang container van, chassis lang. Dito siya tumama. Nadamay na lang to. Ayan. Ito yung yung side mirror niya, wala na salamin. Hindi na yan yung original lang na side mirror niya mga kauragon. Hindi na to yung original nun. So bago ko binabaan to, kompleto pa yan, mga original side mirror, secondary side mirror. So malaking bagay yung secondary side mirror mga kauragon dahil sa yung mga diyan sa ilalim motor, lalong na doon sa side na sa bandang kanan dito banda. Kasi hindi natin makikita yung motor dito sa baba. Laki ng damage ito. So kailangan talaga palitan ng buong bumper. Si fiber to. Hindi siya mare-repair. Kailangan palitan ng buo. Saka ito palitan ng buo yan. Ito magagamit pa tong step board na. So, ito yung mga deliver dito mga kauragon, So yun, mag-unload na nga pala kami mga kauragon. So nandun na yung una yung trailer niya unload. So pangalawa ako. Bale 3 truck kami dito. So, ito yung marami dito. Ilang truck to dito? Ang ganitong truck.
Hop! So yun mga karagon. So tayo na sunod na unload. Kasi tapos na yung ano. Tapos na yung trailer. So medyo maaga kami ngayon nakapag-unload. Hindi tulad ng mga nakarang araw. So inaabot kami ng ng gabi. So ngayon alas 10 pa lang nag-unload na kami. So medyo konti lang kasi mga deliver dito mga karagon ngayon. Kaya medyo maaga kami pag-unload. Makauwi rin ng maaga habang wala ng ulan. Shoutout nga pala kay Alpi Kabunok, bago nating subscriber. So yun mga karagon, no? So mahirap pag wala kang secondary side mirror, kasi itong sa taas doon lang yung nakatutok yan sa puwitan. So yun sa baba, yan yung para sa mga sumisingit na motor. Yan dito parang problema dito sa kabila, kasi kitang kita dito kahit yung sa gilid mo mga nakamotor. So wala na kasing nag-aalaga nito mga karagon. Wala nang driver to ngayon. Kaya naghahanap silang driver dito ngayon. Yung driver dito umalis na, iniwanan na to. So naglalamob na lang yung driver dito. So malaki yata yung kita sa lalamob aysa dito. Pero okay naman kita dito mga karagon. Maganda naman na yung kita dito. Dito nga lang pagka mga supermarket medyo minsan matagal mag-receive. Pero naman tulad nito ganito, magnatsimpuan mo na wala ganong deliver, so saglit lang makakauwi ka na agad. Tingnan mo, wala nang nag-aalaga kasi ngayon.